guys, I am CJ Shredder. Welcome back to my channel. So today I'm actually driving home already. So I'm in Suzy. My Suzuki minivan DA17V Tiptronic AGS, no? So actually today is Sunday, and yesterday we went to TCH or Trans Central Highway, and we went to Mount Manunggal. Lechon. So we went to Mount Manunggal, and it was my first time yesterday to drive to that area. So if you are not from Cebu, guys, and you don't know, TCH is in Balamban, which is highlands in Cebu. So the road there are known to be very steep ascent and downhill. So before, I only reached until top of Cebu, which is in Busay in Cebu City, and I used the automatic mode for this DA17V. But I tried to survey around like DA17V users in Cebu, and they told me that you should go with manual mode kasi it's hard to do automatic mode in uphill and downhill. So ang tanong is, kakayanin ba ni Suzy? We'll see, guys. Tingnan nyo yung video natin. Let's watch the video for our journey to Mount Manunggal. In 3, 2, 1, share peace and love. Drive dito lang ba? Motor mo doon. Ako isa lang ba? Tonangan. Yeah. Pagkuhan na yung motor. Uy, pero mahuwa trabe dyan mo. Ay ba? So, good yung hangad. Kaya, tuloy lang. Utong dyan! Kamu na lang voice over, ano eh? Pasakan eh. So we're here at Bayers. Please pay at the entrance fee today. Uy, hingaw. Hingaw gid. May non? So we're here at Bayers Cafe. Hindi na yung focus lagi eh. Guba na ni. Kaya raman day sa DA17V. Ang suot ni Suzy kaya awagad. Puno ini. Hulog. Shit. So nakapuno ang load, guys. R1. Kunya. Pero ato sa siyang papakawayo, no, kay kana murag na struggle is real na to siya ganiha. So we're here at Bayers Cafe. Bugna kay hangin diri, guys, tami kayo. Let's go. Asa man ang katong board mo? Ito. Board mo. Isang. Uy, photo bomber. Sumano siya, guys. Let's go na. Charlie's Cup. Let's go na. Let's go where? Charlie's Cup. Tada! Malubog lake! Nga, di maklaro. Alright, another good job to Suzy. Good job, Suzy. We're here at Charlie's Cup. Gabi. Sa mga tao walang tulog. Saan man? Sorted, we're here at Mama! Una si Maulubog Lake, guys. We're here at Charlie's Cup. Charlie, magpakita ka lang, Charlie.
So naton. Mana sakyan ni motor padong sa kuan ton. Mana si Charlie? Ha? Anak ni kuan? Pwede ra ipet? Hi. Lubot. Anak ni Charlie. What you like? Huh? What you like? Hmm? Ikapayo siya. Okay. Oh, cute see. Nah, guess the light message. Oh, diba? Malampan naman gini. Yes. Oh, kada sunod na mo na dia. Oh, banking oh. Oh. Mo din ako ino dumon diawa na view. Oh, kana mo na dia, kanang iskin na. Dia, kana. Ha? Sure? Tere. Uy, kinsa man na? Who's that? 1997, 2017. Betul. Tinuod ni. Apa jud ba unat? Ari jud ba testingan ng kon? Ang Primera. Primera ni. Di siya masuk sa Primera. Ano man nga? Oh? Primera na. Hindi ka musugot ha? Hindi ka musugot di Primera ha. Hoy. Papi. Hindi na dito ini pa ito lang. Hindi dyan mamino. Hoy. Hoy. Power. Itu ginawa. Alo. Jadi. Kapit na si Primera pa yun. Walang ilay. Really? Oh, Suzy! What you like, Suzy? Pati na niya kaya segunda. Primera lagi yan doon. Hala. Saan ba kalian niya? Ato pa tayo? Tamo straight uy, ari na lang tapadong budlaan, doon raman. Nga mo to, ay siya, sige. Dada, rigoro sad siya. Hapit na may mo turning point pa. Oops. Hapit na may mag-turning point sa 4K. May ano na gusto siya, ikaw, ito ba kumali? Okay na oy. Yalang si. Okay na. Okay na. Sobra. Suzy! Kaya pa ni Suzy. Hindi tao. Init. Oh, nakasurvive. Survive eh. Kaya na, tagak. Ay, kuha dyan ako na. Ay, nakaon ako. Amaton. Grabe, nakaya niya eh. Mount Manunggal Camping. Laloy siya, come. Happy birthday to you. 35 na. Hoy, Diyos ko, si Bako sa Di pa na eh. Same eh. Auntie. Nalagi ka ng briefcase lagi. Deal or no deal. Mana ang engine mga pinatubo sa engine. pinatubo nga plane ni magsaysay. Nga na crash.
Na-crash. Crash landing. One, two. Barangay lights, asa to? Asa man Barangay lights. Ano happy kayo yung birthday? Ako mag-birthday kayo, manglupad man tas. Di mo ganahan mo sa libre. Manglupad mo solo. To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, kuan, suga. You blow your candle. Appleton. Hala, nag-happy birthday niyo. Wala na ko na-press ang video. What's your wish? What's your wish? Yay! Manay, I wish you was you. Hala, kabati. Ito joke. Mga ano ta? Sakto rin si Reza. The slicing of the cake. Ush, paminaw mo eh. Nag-slice ng cake oh. Slicing of the cake. The presents na. Pamino mo, nag-slice na. Wala, mahimit na ron. So, grabe ang fog diri sa Manunggal, guys. Siyang focus, oh. Pero fog na siya. Yari sa Manunggal. Dari ay. Ya. Si masulti ni mo diriton. Hindi ka problema, basta share. Tugnaw kay guys. Pero nindot ta gyud, sulit ra gyud. Kinamas siya. Ah! Okay guys. Kaya lang isa. Wala kita Kevin. Mandron ay mo yung mandron. Puno ka sila guys oh. Ano kaya dahan yung Mga mga pasahero. Ano sa kaharay? Wala na. Vloggers kaya po maski ka lang ko. Good job, Suzy. Right, so ganun kapuno yung ano ko, yung sasakyan ko kanina.
8 passengers from Mount Manunggal in Balamban down to here in Cebu City with backpacks, no, na mabibigat kasi we brought our camping gears because we camped in Mount Manunggal. So very heavy, sobrang bigat ng load ni Suzy, pero nakaya niya. Observation ko lang is yung pag downhill ko and then I do like engine brake, no, parang sobrang ingay ng ano niya, second gear. So I'm not sure if it's usual or ano, pero ganun yung observation ko. Medyo maingay si Suzy pag ano, downhill, tapos naka manual mode ako, tapos try ko ni engine brake, kaya ayun. So at least na-test natin, no, na si Suzy ay kayang-kaya pala niya yung sobrang matarik na lugar, at kayang-kaya niya na magdala ng maraming tao at saka mabibigat na mga bagay-bagay. So ayun, if you are looking for ano, mga minivans, the A17 is very good kasi you can do manual mode and automatic mode. I'm doing the 2x4 pala kasi wala lang, road lang naman yung ano, yung cemented road lang naman yung papuntang ano, Manunggal. Yung TCH, Manunggal, yan puro cemented road na matatarik, walang masyadong rough road, kaya hindi ko ginamit yung 4x4 ni Suzy. Actually I never tried using 4x4 pa ni Suzy, but merong switch dito sa DA17B na you can do it 4x4. Yung recent upgrade ko ni Suzy, isang ano, Android stereo touchscreen, tsaka yung speakers niya na I'm using now JBL Stage 2 na 3-way speaker. So ano, ang gusto ko dito ay pwede siyang Apple CarPlay kasi may naka-iPhone kasi ako. So touchscreen, saka maganda yung ano niya, yung speaker niya guys is sobrang ganda, lakas ng bass, no? Kailangan natin ng pera guys, kasi kailangan natin pambili ng mga luho natin so kailangan natin ng ano, magpugi. So ayun, yun lang yung ano ko, yung mga upgrades ko kay Suzy. Ang laki naman ng tabi ko dito. Insert natin siya kasi ano. Ayun lang guys, thank you guys, have a good day, share, peace and love. I hope you guys enjoyed this video. Don't forget to hit like and subscribe, share, peace and love. And if kailangan nyo ng insurance guys, pwede nyo akong i-contact kasi I'm from AAA Philippines, financial advisor ako guys. Let's go.